Kamusta mga boss? Ang gagawin po natin ngayon ay magluluto tayo ng preskong pusit. Ayan. Kuha ko kasi kanina nabili ko ito. Presko na pusit. So, iihawin natin ito. So, ang kailangan lang natin ay kamatis, magic sarap, kalamansi, sili, bell pepper, at dahon ng sibuyas. Tapos meron din tayong sibuyas. Tapos meron tayong soy. Tapos asin. Ayan. So, yun ang gagawin natin ngayon. Ano? Gagawin muna natin una ay huhugasan natin ngayon ang pusit. Susunod natin na gagawin ay katsak-tsakin natin itong mga ingredients niya. Tapos yung kamatis. Okay, so ihalo na natin to. No? Ihalo natin tong kamatis. Tapos sibuyas. Dahon ng sibuyas. Ayan. So, lalagyan natin yan ng asin. Kulang dyan is kalamansi. Dito natin siya iluluto sa tinatawag na filter cup. Yung filter cup, dito po iluluto siya, pinapainit ko muna. So bakit? Mas gusto ko na dito siya ilutuin. Kaya na siya, nakalagay na siya. Tapos, pinatakpan na siya para luto-luto talaga. Titingnan natin after 15 minutes or 15 minutes kung okay na ba. So, dapat dandahan lang para talagang luto-luto natin. Para naman nakita nila na kakaiba yung sa akin. Meron talaga mga design. So, gagawa tayo ng presentation. Ayan. Ganyan lang po siya. Ganun lang po, gagawa ng presentation sa kamatis na gagawin mo. Sige, hulaan nyo kung ano yung gagawin ko ngayon.
Ayan na guys, ang linuto natin kanina. At kung titingnan nyo, nandyan na yung garnish o yung design. Yung kamatis na ginawa ko kanina, yan na siya, parang rose. Yan, kaya maganda yan mamaya, kamaya na. Tinira ang pusit. Mukbang with pusit. Sarap ng kamay. Masang lasan. Masang lasak. Sarap no? Sarap kamayan.